Hi guys! Kamusta kayo? So, dito ako ngayon sa store and for today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga bagong damit na pinamili ko sa aking alagang pusa. So, dumating na siya and sabay-sabay natin siyang buksan and 3, 2, 1, go! So guys, yung mga alaga natin pusa, para din tao yan. So kailangan, binibilan din natin siya ng damit para maganda rin silang tingnan. So guys, yung unang ipapakita ko sa inyo ay yung damit na binili ko sa aking unang pusa na si Sari. So ito siya. Bagay ito sa alaga kong pusa na si Sam. So, size medium siya. At yung pusa ko is 1 year and 2 months na. So makapal yung tela niya. So guys, yung pangalawang damit naman ipapakita ko sa inyo ay para naman sa aking pangalawang anak na si Amara. Tara! So, pink. Ito naman siya. Super kapal ang tela niya. So, yung si Amara naman is 5 months. So, yung size na binili ko sa kanya is size small. And lastly, para sa aking bunsong anak na si Kisses. Taran! Pink din siya. So, fruits. So, si Kisses naman is 4 months. So, yung binili ko sa kanyang damit is size extra small. Cute! So pretty! I love it! Strawberries! So guys, nabili ko yung mga damit ng aking alagang pusa sa Shopee. So ito yung name ng shop na binilhan ko. Okay, and nabili ko yung damit ni Kisses extra small for only 89 pesos. And then, yung damit ni Amara at Lisang for only 123 pesos. So, sobrang mura, makapal, magandang tela, and magugustuhan to ng mga alaga kong pusa. So guys, kung nagustuhan nyo yung aking video, huwag kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe para lagi yung updated sa mga video na i-upload ko. So mag-ingat kayo palagi and God bless everyone. Bye-bye!